Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na naglikha sa amin hindi para mabuhay ng hiwa-hiwalay, kundi para maging isa sa pagmamahal, sa pananampalataya at sa pagkakaunawaan. Dumudulog kami sa iyo ngayon, Panginoon, na may kababaang loob at may dalang masidhing panalangin para sa pagkakaisa sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming komunidad at sa aming buong bayan. O Diyos, patawad po sa mga oras na kami ay naging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sa mga sandaling pinairal namin ang aming sariling kagustuhan, mga opinyon at galit. Patawad po kung naging madali para sa amin ang maghusga sa iba, ang magbitaw ng mga salitang masakit, ang magkulang sa malasakit o ang magkulang sa pag-unawa. Patawad po kung minsan, imbes na magbigay ng kapayapaan, kami pa ang naging sanhi ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan. Patawarin mo po kami, Panginoon, at linisin mo ang aming mga puso upang sa anumang puot, inggit at pride na nagpapahiwalay sa amin sa isa't isa. Panginoon, bigyan mo po kami ng puso na marunong magpatawad, sapagkat alam naming walang perpekto sa amin. Lahat kami nagkakamali, lahat kami may pagkukulang. Turuan mo po kaming huwag magtanim ng galit, huwag magkimkim ng hinanakit, at huwag hayaang lumalim ang mga sugat na hindi pagkakaunawaan. Sa halip, turuan mo kaming yakapin ang isa't isa sa kabila ng aming mga pagkakaiba, na kahit iba-iba ang aming pananaw, ugali at kalakasan, manatili kaming magkakapit-bisig, iisa sa layunin at iisa sa diwa ng iyong pag-ibig. O Diyos, hipuin mo ang aming mga puso na maging mapagmalasakit at mapagkalinga sa isa't isa. Huwag mo pong hayaang maging makasarili ang aming mga puso, pagkus turuan mo kaming magmalasakit, makinig sa hinaing ng iba, at maging handang tumulong kapag may nangangailangan. Bigyan mo po kami ng masdaning mga mata na laging nakikita ang pangangailangan ng iba bago pa man ang sarili, at mga kamay na handang kumilos para sa kapakanan ng aming kapwa. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, huwag mo pong hayaang kami maghiwa-hiwalay at masira. Sa halip, lalo mo po kaming pagtibayin at pagkaisahin, gaya ng lubid na hindi basta-basta napuputol kapag mas pinagtibay ng maraming hibla. Turuan mo kami maging matatag sa gitna ng mga hamon, na kahit may mga pagsubok, hindi kami basta-basta susuko. Kahit may mga pagkakaiba, patuloy kaming magtutulungan at magdadamayan. Gawin mo po kaming halimbawa ang aming pamilya, ang aming simbahan at ang aming bayan. Isang sambayanang nagtutulungan, nagmamahalan at nagkakaisa para sa ikabubuti ng lahat at sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Panginoon, alisin mo po ang mga pader na naghihiwalay sa amin ang pride, ang inggit, ang pagkakanya-kanya at ang mga galit na hindi pa natutuldukan. Pukawin mo ang aming mga puso upang makita namin na mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pagmamataas. Mas mahalaga ang pagmamahalan kaysa sa mga alitan. At mas mahalaga ang pagkakaisa kaysa sa sariling kagustuhan.
Itanim mo po sa amin ang diwa ng kababaang loob, pagtitiis at sakripisyo, upang sa bawat hakbang kami magkasama, nagdadamayan at nagtutulungan para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, turuan mo po kaming maging liwanag sa mundo. Isang liwanag na sumisiklab dahil sa pagkakaisa. Naway makita ng iba na sa kabila ng aming mga pagkakaiba, kami ay isang pamilya sa pananampalataya, nagmamahalan at nagkakaintindihan. Huwag mo pong hayaang masira ng mundo ang aming pagkakaisa, kundi gamitin mo kami upang maipakita sa mundo na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na pagkakaisa. Isang pagkakaisang may katarungan, may habag at may malasakit. Sa bawat pamilya, Panginoon, palalimin mo ang pagkakaunawaan. Sa bawat mag-asawa, palalimin mo ang pagmamahalan at pagtitiwala. Sa bawat magkakapatid, palambutin mo ang mga pusong matagal nang nasaktan. Sa bawat kaibigan, patatagin mo ang samahan upang ang pagkakaibigang binuo sa iyong presensya ay hindi matitinag. At sa bawat simbahan, Panginoon, pasagin mo ang mga pader ng pagkakahiwa-hiwalay at pagkakampihan. At buuin mo ang isang iglesia na tunay na nagkakaisa sa katotohanan, sa pagmamahal at sa layuning maglingkod sa iyo. Sa aming bayan, Panginoon, ikaw na po ang maghari. Alisin mo ang pagkakanya-kanya, ang paghihilahan, ang kasakiman at ang pagkakawatak-watak. Itanim mo sa aming mga puso ang malasakit para sa kapwa Pilipino at pagkakaisa para sa ikabubuti ng bayan. Sa bawat isa sa amin, O Diyos, ipaalala mo na ang tunay na lakas ay isang bansa ay makikita sa pagkakaisa ng mga tao at ang tunay na tagumpay ay sa iyo lamang nagmumula. O Diyos, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng ito. Buong puso naming hinihiling na ikaw po ang manguna at mag-isa sa amin, sa aming mga pamilya, simbahan at bayan. Turuan mo kaming lumakad sa pagmamahalan, pag-unawa at pagkakaisa. At sa bawat araw, naway mas lalo na naming maranasan ang kapayapaang, kagalakan at katatagan na nagmumula sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, ang Hari ng kapayapaan at pagkakaisa. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming Diyos na puno ng pag-ibig at habag. Kami po ay muling lumalapit sa iyo ngayon, buong kababaang loob, dala ang aming mga pusong sabik sa iyong presensya at sa iyong kabutihan. O Diyos, sa bawat araw na tumaraan, lalo naming nakikita kung gaano kahalaga ang pagkakaisa sa aming mga buhay, sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming mga kaibigan, sa aming mga komunidad, at maging sa buong bayan. Kaya't buong puso naming inilalapit sa iyo ang panalangin na ito. O Diyos, pagkalooban mo po kami ng pagkakaisa na totoo, matatag, at nakaugat sa iyong pag-ibig at katotohanan. Panginoon, sa gitna ng mga krisis na aming nararanasan, mga sakuna, pandemya, kahirapan, at mga suliranin ng lipunan, huwag mo pong hayaang ang mga ito ay maging dahilan ng aming pagkakawatak-watak. Sa halip, Panginoon,
Gawin mo po itong mga pagkakataon upang lalo pa kaming magkaisa, magtulungan at magdamayan. Ipaalala mo po sa amin na hindi namin malalampasan ang mga pagsubok kung kami kanya-kanyang lalakad, kanya-kanyang interes at kanya-kanyang diskarte. Kaya turuan mo po kami na magpatawad sa mga hindi pagkakaintindihan, magpakumbaba kapag kami nagkamali at magpaubaya para sa kabutihan ng nakararami. Panginoon, sa bawat pamilya, hinihiling po namin ang pagkakaisa sa gitna ng mga suliranin at pagtatalo. Sa mga oras na may hindi pagkakaunawaan, bigyan mo po kami ng pusong handang makinig, umunawa at magsikap na magkaayos. Alisin mo po ang pride, galit at sama ng loob at palitan mo ito ng malasakit at kapatawaran. Bigyan mo po kami ng bukas na kalooban na tanggapin ang bawat isa sa kabila ng aming kahinaan, kapintasan at pagkakaiba-iba. Turuan mo po kaming lumapit sa bawat isa ng may kababaang loob, hindi para magtalo, kundi para magbuklod, magplano at magtulungan para sa kabutihan ng buong pamilya. Sa aming mga simbahan, O Diyos, palalimin mo po ang pagkakaisa. Alisin mo ang mga anumang puot, pagkakambihan at inggit sa aming mga puso. Huwag mo pong hayaang manaig ang mga bagay na nakakasira tulad ng tsismis, paghihiwalay ng grupo, o pagkukumpara sa isa't isa. Sa halip, punuin mo ang bawat isa ng pag-ibig, kababaang loob at malasakit. Bigyan mo po ang bawat miyembro ng simbahan ng puso na nakatuon sa paglilingkod sa iyo at sa kapwa. Hindi para sa sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, gawin mo kaming simbahan na iisa sa pananampalataya, iisa sa layunin at iisa sa pag-ibig na nagmumula sa iyo. Panginoon, pagtibayin mo rin ang pagkakaisa sa aming komunidad at sa buong bayan. Sa mga proyektong pangkabuhayan, sa mga advokasya, sa mga paglilingkod para sa kapwa, tulungan mo kaming magkaisa sa layuning makapaglingkod at makapag-ambag sa ikabubuti ng marami. Sa mga oras na may mga isyong panlipunan at politikal, bigyan mo po kami ng karunungan upang harapin ito ng may respeto, pag-unawa at kapayapaan. Huwag hayaang magkakaiba ng opinyon ang maghihiwalay sa amin, kundi gawin mo kaming mga mamamayan na handang makinig, makipag-usap at magtulungan para sa ikauunlad ng aming bansa. Huwag mo pong hayaang manaig ang inggit, kasakiman at pagkakanya-kanya, kundi itanim mo po sa aming mga puso ang malasakit para sa isa't isa. O Diyos, turuan mo po kaming maging matatag sa pagkakaisa kahit may mga pagsubok at kahirapan. Sa mga oras na kami nasasaktan, nawawala ng tiwala o nadadala ng galit, hipuin mo ang aming mga puso at paalalahanan na ang tunay na pagkakaisa ay bunga ng iyong biyaya at kapatawaran. Ituro mo po sa amin na hindi madali ang pagkakaisa, na nangangailangan ito ng sakripisyo, pag-unawa at malasakit. Ngunit ito ang daan tungo sa kapayapaan at tagumpay na hindi nawawala. At higit sa lahat, Panginoon, gamitin mo po kami bilang ilaw at asin sa mundo.
Mga tao na nagpapakita ng tunay na pagkakaisa sa pamamagitan ng aming mga salita, gawa at halimbawa. Naway makita sa aming buhay ang kabutihan, kapayapaan at pagkakaunawaan na nagmumula sa iyo. Ipadama mo po sa amin na ang aming pagkakaiba ay hindi hadlang sa pagkakaisa, kundi isang biyaya, isang paalala na bawat isa ay may kakayahang mag-ambag sa kabuuan. Sa bawat hakbang, O Diyos, Ikaw ang patuloy naming maging gabay, lakas at liwanag. Sa iyo po namin isinusuko ang lahat, ang aming sarili, aming pamilya, aming simbahan, aming komunidad at aming bansa. Pakaisahin mo po kami ayon sa iyong kalooban at turuan mo kaming magmahalan, magdamayan at magtulungan, hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa iyong pangalan at para sa ikaluluwalhati mo. Ito ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus, ang prinsipe ng kapayapaan at hari ng pagkakaisa. Amen. Aming Diyos na buhay, mapagmahal at makapangyarihan sa lahat. Kami po ay lumalapit sa iyo ng buong pagpapakumbaba at taus-pusong pagsamo. Kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan, pitpit ang aming mga hinaing at dalangin para sa pagkakaisa sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming mga komunidad, at higit sa lahat, sa buong bayan. O Diyos, sa bawat araw na lumilipas, nakikita namin ang napakaraming dahilan kung bakit napakahalaga ang pagkakaisa sa aming buhay. Subalit, hindi rin po maikakaila na napakarami ring mga hadlang, mga tampuhan, mga alitan, mga hindi pagkakaunawaan, at mga pag-uugaling hindi pagkakaintindihan. Kaya naman, Panginoon, hinihiling po namin ang iyong tulong, na ikaw po ang magbigay ng kababaang loob at lakas ng loob para aminin ang pagkakamali, humingi ng tawad at handang magpatawad. Tulungan mo po kaming huwag hayaang ang mga maliliit na bagay ay maging ugat ng malaking hidwaan. Pukawin mo ang aming mga puso na hindi man lalamig, kundi laging handang magpakumbaba at magbigay daan para sa kabutihan ng lahat. Panginoon, lalo naming idinadalangin ang pagkakaisa sa hanay ng kabataan at mga bagong henerasyon. Sa gitna ng maraming tukso at ingay ng mundo, turuan mo silang makita ang halaga ng pagkakaisa na hindi sa pag-aaway at paglalaban-laban, natatagpuan ng tunay na tagumpay, kundi sa pagtutulungan, pagkakaintindihan at pagdadamayan. Ipaunawa mo po sa mga kabataan na mas mahalaga ang pagkakaibigan at respeto kaysa sa pagiging sikat, ang malasakit kaysa sa pagiging makompetensya, at ang pagtutulungan kaysa sa kanya-kanyang interes. Gamitin mo sila bilang mga ilaw at asin sa kanilang henerasyon, mga kabataang magdadala ng pag-asa at pagmamahal sa mga kapwa nila kabataan. Sa aming mga simbahan at mga ministeryo, Panginoon, naway patuloy mong patibayin ang pagkakaisa. Sa tuwing may mga proyekto at gawain para sa iyong kaluwalhatian, huwag mo pong hayaang manaig ang personal na agenda at inggit, kundi maghari ang espiritu ng pagkakaunawaan at pagtutulungan. Sa bawat gawain, O Diyos, ipaalala mo sa amin na hindi ito tungkol sa sariling pangalan,
kundi sa iyong pangalan. Turuan mo kaming makinig sa isa't isa, magbahaginan ng kaalaman at magpatawad kung may pagkukulang. Ipaalala mo po na ang aming pagkakaiba-iba ay hindi hadlang, kundi bahagi ng iyong plano upang magkaisa at magtulungan bilang iisang katawan ni Kristo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pagtatapos ng araw, habang ang katahimikan ng gabi ay bumabalot sa paligid, magandang panahon ito upang magbalik loob sa Diyos ng may pusong mapagpakumbaba. Sa kabila ng ating mga nagawa at narating ngayong maghapon, dapat nating kilalanin na ang lahat ng ito ay galing sa Kanya at wala tayong naipagmamalaki sa sarili. Ang pagpapakumbaba ay pintuan ng biyaya, at sa oras na ito ng gabi, tayo'y inaanyayahang isuko ang ating sarili sa Kanyang kalooban at tanggapin na Siya lamang ang ating lakas at gabay. Pagpakumbabain ninyo ang inyong sarili sa harap ng Diyos at itataas Niya kayo. Santiago chapter 4 verse 10. Bago tayo manalangin, sandali tayong manahimik at suriin ang ating puso. Iwaksin natin ang anumang kayabangan, kapalaluan o pag-iisip na tayo lamang ang dahilan ng ating mga nagawa. Isuko natin sa Diyos ang lahat, ang ating mga plano, tagumpay at maging ang ating mga pagkukulang. Sa gabing ito, lumapit tayo sa Kanya ng may kababaang loob, handang matuto, handang magpasakop, at handang tanggapin ang Kanyang kalooban sa ating buhay. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Panginoon naming mapagmahal at walang kapantay sa kabutihan, sa gabing ito ay lumalapit ako sa iyong harapan na may pusong puspos ng pagpapakumbaba at lubos na pasasalamat. Sa kabila ng aking mga kakulangan at kahinaan, ako'y iyong tinanggap, iningatan at binigyan ng panibagong pagkakataon upang mabuhay sa liwanag ng iyong biyaya. Maraming salamat sa bawat paghinga na aking nalasap sa buong maghapon, sa init ng araw na nagbigay lakas at sa malamig na simoy ng hangin na nagpapaalala ng iyong presensya ay laging dumadaloy sa paligid. Salamat sa mga pagpapalang hindi ko man laging nakikita, ngunit ramdam ng aking puso ang kaligtasan mula sa kapahamakan, ang katahimikan ng kalooban sa gitna ng kaguluhan, at ang pag-asa na laging bumabangon tuwing ako'y nadarapa. Tunay na Ikaw, O Diyos, ay tapat at walang katulad sa pagkalinga. At sa bawat tibok ng aking puso, nais kong Ika'y parangalan at ipagpasalamat ang lahat ng kabutihang walang hanggan mong ipinagkakaloob. Sa bawat araw na lumilipas, Panginoon, natututo akong kilalanin na ang lahat ng tagumpay ay bawat biyayang tinatamasa ko ay hindi dahil sa aking sariling lakas o talino, kundi dahil sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa mga taong iyong inilagay sa aking landas, mga pamilyang naging sandigan, mga kaibigang nagsilbing gabay, at maging ang mga hamon na naging guro sa aking puso upang matuto ng pagtsatsaga at pag-ibig.
Salamat sa mga pagkakataong sa kabila ng aking pagmamataas o pagkalimot, ikaw ay nananatiling tapat at patuloy akong tinatawag pabalik sa iyong yakap. Ang lahat ng ito ay nagpapakumbaba sa akin, sapagkat nauunawaan ko na wala akong kakayahan kung wala ka, at wala ring saysay ang anumang tagumpay kung hindi ito nakaugat sa iyong kalooban. Ngunit Ama, habang ako'y nagpapasalamat, hindi ko rin maikakaila ang bigat ng mga pagkukulang ko sa harap mo. Sa aking mga oras ng kahinaan, minsan ay nauuna ang aking sariling kagustuhan kaysa sa aking kalooban. May mga pagkakataon na ako'y nadadala ng takot at alinlangan, na para bang nakakalimot ako sa iyong mga pangako. Patawarin mo ako, O Diyos, sa aking mga sandaling mas pinili ko ang tahimik na pagtakas kaysa ang magtiwala sa iyo. Patawarin mo rin ako sa aking mga salitang nakasakit, sa mga gawaing hindi sumasalamin sa iyong kabanalan, at sa mga pagkakataong ako'y naging bulag sa pangangailangan ng aking kapwa. Buong kababaang loob kong inaamin na ako'y marupok, ngunit ikaw lamang ang aking lakas at kalasag. Sa gabing ito, Panginoon, ako'y dumudulog sa iyong harapan na may pusong sabik sa iyong paggabay. Turuan mo akong maging mas mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon, sa panahon ng tagumpay, maging sa gitna ng kabiguan. Huwag mong hayaang maulap ng kayabangan ang aking paningin, sapagkat batid ko na ang pagmamataas ay humahadlang sa daloy ng iyong pagpapala. Sa halip, hubugin mo ako upang maging kasangkapan ng iyong kapayapaan. Isang taong marunong makinig, umunawa, at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Palambutin mo ang aking puso upang maging handa sa pagtanggap ng iyong mga aral, kahit pa ito'y dumating sa anyo ng pagsubok at paghihirap. Hinihiling ko rin, O Diyos, na sa bawat desisyon na aking gagawin, ikaw ang maging tanglaw at patnubay. Bigyan mo ako ng karunungan upang makita ang mas malalim na layunin ng bawat sitwasyon, at ng tapang upang piliin ang landas na ayon sa iyong kalooban. Kung ako man ay humarap sa mga pintong tila nagsasara, ipaalala mo sa akin na may mga pintong mas mainam at mas angkop na inihanda mo para sa akin. Kung ako na may magtagumpay, ilayo mo ako sa tukso ng pag-aangkin ng lahat ng kredito, at ituro mo sa akin ang tuwirang pagbabalik ng papuri sa iyo. Sa katahimikan ng gabing ito, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking pagod, pangamba, at mga lihim na hangarin. Alam mo ang mga sulok ng aking puso, ang mga pangarap na aking tinatago, at ang mga sugat na aking pinipilit paghilumin. Sa lahat ng ito, ako'y nagtitiwala na ikaw ang may hawak ng aking bukas. Alam kong ang iyong mga plano ay higit pa sa aking kayang isipin, at ang iyong mga pangako ay laging totoo. Kaya't sa kabila ng dilim ng gabi, ramdam ko ang liwanag ng iyong pag-ibig na walang kupas. Salamat, O Diyos, sapagkat sa iyo ko natagpuan ang tunay na kapahingahan. Sa iyong piling, ang aking puso ay payapa, at ang aking kalooban ay basag. Ang aking kalooban ay busog sa pag-asa. Sa bawat himig ng hangin ngayong gabi,
Naririnig ko ang iyong bulong ng katiyakan na hindi mo ako iiwan ni pababayaan. Kaya't kahit anong bukas ang sumilip, maging puno ng pagsubok o kasaganaan, handa akong sumunod sa iyo ng may buong pagtitiwala. Sapagkat alam kong higit pa sa lahat ng bagay, ang pinakamahalaga ay ang manatili sa iyong presensya. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, nais kong ialay ang lahat ng papuri at karangalan sa iyo. Ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Ikaw ang bukal ng lahat ng kabutihan at ang tanging dahilan ng aking pag-asa. Sa bawat pintig ng aking puso at sa bawat patak ng aking luha, ikaw ang aking sinasamba at pinasasalamatan. Naway ang buong buhay ko ay maging handog na kalugod-lugod sa iyong paningin. Isang buhay na nagbubunga ng pag-ibig, kapayapaan, at pananampalatayang walang hanggan. Sa gabing ito, Panginoon, ako'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Ibinibigay ang lahat ng aking pagkatao, ang bawat bukas, ang bawat lakas, bawat kahinaan, at bawat pangarap ay sa iyo ko iniaabot. Pagharian mo ang aking puso at gawing bukal ng iyong kalooban ang bawat kilos at salita ko. Salamat sa iyo, sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat, at sa iyo rin magbabalik ang lahat ng kaluwalhatian. Ikaw lamang ang aking Diyos, at sa iyo ko ibinibigay ang aking buong tiwala. Amen. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Sa bawat sandali ng araw na lumipas, nakita namin ang iyong kamay na gumagabay at ang iyong kalooban na nagbibigay direksyon sa aming mga hakbang. Salamat sa liwanag na iyong ibinigay sa gitna ng dilim ng aming mga pagsubok. Salamat sa bawat hininga, sa lakas ng katawan, at sa kapayapaan ng isipan na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga pagpapalang lihim mong ipinagpapadala sa oras na higit naming kailangan. Salamat sa aming mga mahal sa buhay, sa kanilang kaligtasan, sa kanilang kalusugan, at sa pag-ibig na namamagitan sa amin. Salamat sa mga simpleng galak na nagbibigay saysay sa aming mga araw. Sa init ng araw kaninang umaga, sa haplos ng malamig na hangin ngayong gabi, at sa mga ngiting sumasalubong sa amin sa gitna ng pagod. Salamat o Diyos sa iyong walang sawang pag-ibig na siyang aming sandigan at lakas. Ngayon, Ama, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumuluhod sa iyong harapan upang magpakumbaba at umamin ng aming mga kahinaan. Sa harap mo, wala kaming maitatago. Batid mo ang aming mga lihim na naiiyak sa dilim, ang mga pagkakamaling aming nagawa, at ang mga pagkakataong kami ay lumihis sa tamang landas. Patawarin mo kami sa mga sandaling pinairal namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sa pagsunod sa iyong kalooban. Patawarin mo kami kung kami ay naging mapagmataas, nakalimot magpasalamat at naging mabilis humusga sa aming kapwa.
Tulungan mo kaming maging mas mapagpakumbaba sa aming pakikitungo, na huwag itaas ang aming sarili, kundi laging unahin ang kapakanan ng iba. Linisin mo ang aming puso, O Diyos, mula sa inggit, galit, at pagkamakasarili. Palitan mo ang lahat ng ito ng pag-ibig, habag, at malasakit. Panginoon, sa oras na ito ng panalangin, hinihiling naming iyong patnubayan upang matutunan namin ang tunay na diwa ng iyong pagpapakumbaba. Bigyan mo kami ng pusong handang makinig, marunong magpakumbaba kahit may kakayahang magmataas, at handang magpatawad kahit masakit. Turuan mo kaming tanggapin na ang aming lakas at tagumpay ay nagmumula lamang sa iyo, at wala kaming magagawa kung wala kang patnubay. Sa bawat takbang na aming tatahakin, naway manatili sa aming isipan na ang aming layunin ay luwalhatiin ka, hindi ang aming sarili. Turuan mo kaming maging mas sensitibo sa pangangailangan ng iba, na hindi mag-atubiling magbigay ng tulong at magbahagi ng biyaya ng walang hinihintay na kapalit. Habang sumasapit ang gabi at lumalalim ang katahimikan, hinihiling namin, O Diyos, na ikaw ang magbantay sa aming pagtulog. Alisin mo ang anumang pangamba at kaba sa aming dibdib. Ipagkaloob mo ang kapahingahan na magbibigay ng lakas para sa panibagong araw. Naway sa aming pag-idlip, madama pa rin namin ang iyong presensya, gaya ng isang mapagmahal na ama na laging nagbabantay sa kanyang mga anak. Huwag mong hayaang kami ay matangay ng mga alalahanin ng mundong ito. Sa halip, bigyan mo kami ng kapanatagan na nagmumula sa paniniwalang hawak mo ang lahat ng bagay sa iyong makapangyarihang mga kamay. O Diyos, kami ay nagpupuri sa iyo, sapagkat sa kabila ng aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal ng walang kondisyon. Walang kapantay ang iyong kabutihan, mas mataas pa sa langit, mas malalim pa sa karagatan, at mas matatag pa sa bundok. Hindi namin kayang sulatin ang lawak ng iyong habag. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat liwanag ng buwan, at sa mga pintig ng aming puso, nakikita namin ang iyong kadakilaan. At ngayong gabi, nais naming ialay sa iyo ang lahat ng aming papuri. Naway maging mabangong handog sa iyong harapan ang bawat salita ng aming panalangin, at maging tanda ng aming pag-ibig na hindi kumukupas. Sa kabila ng mga pagsubok, kami ay nananatiling may pag-asa, sapagkat ikaw ang aming kanlungan. Ang iyong mga pangako ang aming sandigan. Hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Tulungan mo kaming maging matatag sa pananampalataya, na kahit anong unos ang dumating, hindi kami matitinag, sapagkat ikaw ang aming matibay na bato. Sa oras na kami ay manghina, ipaalala mo sa amin ang iyong mga salita na nagbibigay buhay. Sa oras na kami ay magduda, ipadama mo ang init ng iyong yakap na nagpapaalala na kami ay iyong mga anak. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, nais naming isuko sa iyo ang lahat, ang aming buhay, ang aming mga plano, at ang aming kinabukasan. Hindi namin alam kung ano ang naghihintay bukas. Ngunit alam naming hawak mo ang lahat.
kaya't buong puso kaming nagtitiwala sa iyong kalooban. Naway ang bawat araw na darating ay maging pagkakataon upang mas lalo ka naming mapalapit sa aming puso. At sa bawat gabi na lilipas, naway matulog kaming may kapayapaan, dala ng katiyakang kasama ka namin sa lahat ng oras. Ito ang aming panalangin ng pagpapakumbaba ngayong gabi. Isang alay ng pasasalamat, pagsusumamo, pagtitiwala at papuri sa iyo. Aming Ama na walang hanggan ang pag-ibig. Tanggapin mo, O Diyos, ang aming puso na nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Panginoon naming makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat pintig ng aking puso, sa bawat hiningang patuloy mong pinahihintulutan, at sa bawat takbang na iyong ginagabayan sa maghapon. Salamat sa mga biyayang nakikita at lalo na sa pagpapalang hindi ko agad napapansin, sa init ng araw na nagbigay lakas at sa malamig na simoy ng hangin na naghatid ng ginhawa, at sa liwanag ng buwan at mga bituin na nagpapaalala ng iyong walang hanggang presensya. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi mo ako iniwan o pinabayaan. Bagkus ay patuloy mo akong inakay at tinulungan. Salamat sa pag-iingat sa aking pamilya, sa kalusugan, sa tahanang nagbibigay proteksyon, at sa pagkaing bumubusog sa aking katawan. Hindi sa lahat, higit sa lahat, salamat sa pagkakataong muli akong huminga, magbago at mas lalong mapalapit sa iyo. Sa bawat pagsubok na dumaan ngayong araw, salamat at nariyan ka upang magpaalala na ang iyong kapangyarihan ay higit sa anumang hadlang at ang iyong pag-ibig ay mas malawak pa sa karagatan. O Diyos na mapagpala, ngayong gabi ay ibinababa ko ang aking puso sa iyong paanan. Bitbit ang kabuuan ng aking pagkatao. Iniaamin ko po na ako'y mahina at maraming pagkakataon na ako'y nagkulang sa pagsunod sa iyong kalooban. Marami akong nasabi, nagawa at naisip na hindi kaaya-aya sa iyong paningin. Patawarin mo ako, Panginoon, sa mga sandaling pinairal ko ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong banal na layunin. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong ako'y naging mapagmataas at nakalimot magpasalamat sa simpleng mga biyayang natanggap. Gawin mo po akong handang magpakumbaba, tanggapin ang aking mga pagkakamali at matutong magpatawad sa aking kapwa, tulad ng pagpapatawad na patuloy mong ipinagkakaloob sa akin. Turuan mo akong huwag magmalaki sa aking kakayahan, sapagkat lahat ng ito ay nagmumula lamang sa iyo. Naway maging malinaw sa aking isipan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa iyong biyaya at ang tunay na karunungan ay nakaugat sa iyong mga salita. Sa oras na ito, Ama, ako'y lumuluhod sa Espiritu at taimtim na humihiling ng iyong patnubay. Gawin mo po sa bawat desisyon. Gawin mo po na sa bawat desisyong aking gagawin ay laging nakaayon sa iyong banal na plano. Iwasan mo po ako sa mga tukso
at kasalanan na maglalayo sa akin mula sa iyo. Palakasin mo po ang aking loob sa tuwing ako'y manghihina at gabayan ang aking isipan upang palaging mag-isip ng may pag-ibig at katarungan. Naway sa bawat hamon at pagsubok, makita ko ang pagkakataon upang mas lalo kang mapaglingkuran at maparangalan. Itanim mo sa aking puso ang diwa ng pagiging mapagpakumbaba, ang handang magbigay, magparaya at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Huwag mo pong hayaang mahulog ako sa bitag ng kayabangan, kundi laging ipaalala sa akin na ako'y isang lingkod lamang ng iyong dakilang kalooban. Panginoon, sa katahimikan ng gabi, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng bigat at pagod ng aking puso. Alam mo ang mga bagay na bumabagabag sa akin, ang mga takot na bumabalot sa aking kalooban, at ang mga pangarap na tila malayo pa sa katuparan. Sa halip na mag-alala, tinutulungan mo akong magtiwala, sapagkat batid kong hawak mo ang bawat bukas. Tulungan mo akong maging matatag sa pananampalataya kahit hindi ko pa nakikita ang dulo ng landas. Ipahinga mo po ang aking kaluluwa sa iyong mga kamay at ipadama ang kapayapaan na tanging sa iyo lamang nagmumula. Amang mapagmahal, sa gabing ito ay ipinagkakatiwala ko ang aking buong buhay sa iyo. Ikaw ang aking liwanag sa dilim, ang aking kublihan sa gitna ng unos at ang aking sandigan sa oras ng panghihina. Walang ibang mas matibay na panghahawakan kundi ang iyong mga pangako. Alam kong kahit ako'y magkulang, ang iyong pag-ibig ay mananatili at ang iyong habag ay laging bago sa bawat umaga. Pinupuri kita hindi lamang dahil sa mga biyayang tinatanggap ko, kundi dahil sa kung sino ka, ang Diyos na tapat, makatarungan at puno ng awa. Sa bawat pintig ng oras, ipinaaalala mo na ang lahat ay may dahilan at lahat ay may takdang panahon. Kaya sa gabing ito, buong puso kong sinasabi, mangyari nawa ang iyong kalooban sa aking buhay. At habang ako'y natutulog mamayang gabi, ipinapaubaya ko sa iyo ang aking pahinga at ang aking panaginip. Naway bantayan mo ako laban sa anumang kapahamakan at bigyan ng panatag na diwa. Pagising ko bukas, naway mas maliwanag ang aking pananaw, mas matatag ang aking pananalig, at masanda ang aking puso na maglingkod at magmahal. Salamat sa katiyakang hindi ka natutulog at patuloy mong iniingatan ang lahat ng iyong mga anak. Salamat sa gabing ito na naging pagkakataon upang makapagbulay, magpakumbaba at muling lumapit sa iyo ng may pusong bukas at handang sumunod. Ikaw, O Diyos, ang aking simula at wakas, ang Alpha at Omega ng aking buhay. Walang kapantay ang iyong kadakilaan at kabutihan. Sa bawat himig ng hangin at kinang ng mga bituin ngayong gabi, pinapaalala mo sa akin ang iyong walang hanggang presensya. Kaya't sa gabing ito, habang ang mundo ay natutulog at ang katahimikan ay bumabalot sa paligid, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo
sapagkat alam kong sa kabila ng lahat, hawak mo ako sa iyong mga kamay. Sa iyo ko iniaalay ang lahat, ang aking kahapon, kasalukuyan at bukas. At walang ibang nais kundi ang patuloy kang parangalan sa bawat yugto ng aking buhay. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na naglikha sa amin hindi para mabuhay ng hiwa-hiwalay, kundi para maging isa sa pagmamahal, sa pananampalataya at sa pagkakaunawaan. Dumudulog kami sa iyo ngayon, Panginoon, na may kababaang loob at may dalang masidhing panalangin para sa pagkakaisa sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming komunidad at sa aming buong bayan. O Diyos, patawad po sa mga oras na kami ay naging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sa mga sandaling pinairal namin ang aming sariling kagustuhan, mga opinyon at galit. Patawad po kung naging madali para sa amin ang maghusga sa iba, ang magbitaw ng mga salitang masakit, ang magkulang sa malasakit, o ang magkulang sa pag-unawa. Patawad po kung minsan, imbes na magbigay ng kapayapaan, kami pa ang naging sanhi ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan. Patawarin mo po kami, Panginoon, at linisin mo ang aming mga puso upang sa anumang puot, inggit at pride na nagpapahiwalay sa amin sa isa't isa. Panginoon, bigyan mo po kami ng puso na marunong magpatawad, sapagkat alam naming walang perpekto sa amin. Lahat kami nagkakamali, lahat kami may pagkukulang. Turuan mo po kaming huwag magtanim ng galit, huwag magkimkim ng hinanakit, at huwag hayaang lumalim ang mga sugat na hindi pagkakaunawaan. Sa halip, turuan mo kaming yakapin ang isa't isa sa kabila ng aming mga pagkakaiba, na kahit iba-iba ang aming pananaw, ugali at kalakasan, manatili kaming magkakapit-bisig, iisa sa layunin at iisa sa diwa ng iyong pag-ibig. O Diyos, hipuin mo ang aming mga puso na maging mapagmalasakit at mapagkalinga sa isa't isa. Huwag mo pong hayaang maging makasarili ang aming mga puso, bagkus turuan mo kaming magmalasakit, makinig sa hinaing ng iba, at maging handang tumulong kapag may nangangailangan. Bigyan mo po kami ng masdaning mga mata na laging nakikita ang pangangailangan ng iba bago pa man ang sarili, at mga kamay na handang kumilos para sa kapakanan ng aming kapwa. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, huwag mo pong hayaang kami maghiwa-hiwalay at masira. Sa halip, lalo mo po kaming pagtibayin at pagkaisahin, gaya ng lubid na hindi basta-basta napuputol kapag mas pinagtibay ng maraming hibla. Turuan mo kami maging matatag sa gitna ng mga hamon, na kahit may mga pagsubok, hindi kami basta-basta susuko. Kahit may mga pagkakaiba, patuloy kaming magtutulungan at magdadamayan. Gawin mo po kaming halimbawa ang aming pamilya, ang aming simbahan, at ang aming bayan. Isang sambayanang nagtutulungan, nagmamahalan, at nagkakaisa para sa ikabubuti ng lahat at sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Panginoon, alisin mo po ang mga pader na naghihiwalay sa amin ang pride, ang inggit, ang pagkakanya-kanya, at ang mga galit na hindi pa natutuldukan.
Pukawin mo ang aming mga puso upang makita namin na mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pagmamataas. Mas mahalaga ang pagmamahalan kaysa sa mga alitan. At mas mahalaga ang pagkakaisa kaysa sa sariling kagustuhan. Itanim mo po sa amin ang diwa ng kababaang loob, pagtitiis at sakripisyo, upang sa bawat hakbang kami magkasama, nagdadamayan at nagtutulungan para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, turuan mo po kaming maging liwanag sa mundo. Isang liwanag na sumisiklab dahil sa pagkakaisa. Naway makita ng iba na sa kabila ng aming mga pagkakaiba, kami ay isang pamilya sa pananampalataya, nagmamahalan at nagkakaintindihan. Huwag mo pong hayaang masira ng mundo ang aming pagkakaisa, kundi gamitin mo kami upang maipakita sa mundo na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na pagkakaisa. Isang pagkakaisang may katarungan, may habag at may malasakit. Sa bawat pamilya, Panginoon, palalimin mo ang pagkakaunawaan. Sa bawat mag-asawa, palalimin mo ang pagmamahalan at pagtitiwala. Sa bawat magkakapatid, palambutin mo ang mga pusong matagal nang nasaktan. Sa bawat kaibigan, patatagin mo ang samahan upang ang pagkakaibigang binuo sa iyong presensya ay hindi matitinag. At sa bawat simbahan, Panginoon, pasagin mo ang mga pader ng pagkakahiwa-hiwalay at pagkakampihan. At buuin mo ang isang iglesia na tunay na nagkakaisa sa katotohanan, sa pagmamahal at sa layuning maglingkod sa iyo. Sa aming bayan, Panginoon, ikaw na po ang maghari. Alisin mo ang pagkakanya-kanya, ang paghihilahan, ang kasakiman at ang pagkakawatak-watak. Itanim mo sa aming mga puso ang malasakit para sa kapwa Pilipino at pagkakaisa para sa ikabubuti ng bayan. Sa bawat isa sa amin, O Diyos, ipaalala mo na ang tunay na lakas ay isang bansa ay makikita sa pagkakaisa ng mga tao, at ang tunay na tagumpay ay sa iyo lamang nagmumula. O Diyos, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng ito. Buong puso naming hinihiling na ikaw po ang manguna at mag-isa sa amin, sa aming mga pamilya, simbahan at bayan. Turuan mo kaming lumakad sa pagmamahalan, pag-unawa at pagkakaisa. At sa bawat araw, naway mas lalo na naming maranasan ang kapayapaang, kagalakan at katatagan na nagmumula sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, ang Hari ng kapayapaan at pagkakaisa. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming Diyos na puno ng pag-ibig at habag, kami po ay muling lumalapit sa iyo ngayon, buong kababaang loob, dala ang aming mga pusong sabik sa iyong presensya at sa iyong kabutihan. O Diyos, sa bawat araw na dumaraan, lalo naming nakikita kung gaano kahalaga ang pagkakaisa sa aming mga buhay, sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming mga kaibigan, sa aming mga komunidad, at maging sa buong bayan. Kaya't buong puso naming inilalapit sa iyo ang panalangin na ito. O Diyos, pagkalooban mo po kami ng pagkakaisa na totoo, matatag at nakaugat sa iyong pag-ibig at katotohanan.
Panginoon, sa gitna ng mga krisis na aming nararanasan, mga sakuna, pandemya, kahirapan, at mga suliranin ng lipunan, huwag mo pong hayaang ang mga ito ay maging dahilan ng aming pagkakawatak-watak. Sa halip, Panginoon, gawin mo po itong mga pagkakataon upang lalo pa kaming magkaisa, magtulungan at magtamayan. Ipaalala mo po sa amin na hindi namin malalampasan ang mga pagsubok kung kami kanya-kanyang lalakad, kanya-kanyang interes at kanya-kanyang diskarte. Kaya turuan mo po kami na magpatawad sa mga hindi pagkakaintindihan, magpakumbaba kapag kami nagkamali at magpaubaya para sa kabutihan ng nakararami. Panginoon, sa bawat pamilya, hinihiling po namin ang pagkakaisa sa gitna ng mga suliranin at pagtatalo. Sa mga oras na may hindi pagkakaunawaan, bigyan mo po kami ng pusong handang makinig, umunawa at magsikap na magkaayos. Alisin mo po ang pride, galit at sama ng loob, at palitan mo ito ng malasakit at kapatawaran. Bigyan mo po kami ng bukas na kalooban na tanggapin ang bawat isa sa kabila ng aming kahinaan, kapintasan at pagkakaiba-iba. Turuan mo po kaming lumapit sa bawat isa ng may kababaang loob, hindi para magtalo, kundi para magbuklod, magplano at magtulungan para sa kabutihan ng buong pamilya. Sa aming mga simbahan, O Diyos, palalimin mo po ang pagkakaisa. Alisin mo ang mga anumang puot, pagkakambihan at inggit sa aming mga puso. Huwag mo pong hayaang manaig ang mga bagay na nakakasira tulad ng tsismis, paghihiwalay ng grupo o pagkukumpara sa isa't isa. Sa halip, punuin mo ang bawat isa ng pag-ibig, kababaang loob at malasakit. Bigyan mo po ang bawat miyembro ng simbahan ng puso na nakatuon sa paglilingkod sa iyo at sa kapwa. Hindi para sa sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, gawin mo kaming simbahan na iisa sa pananampalataya, iisa sa layunin at iisa sa pag-ibig na nagmumula sa iyo. Panginoon, pagtibayin mo rin ang pagkakaisa sa aming komunidad at sa buong bayan. Sa mga proyektong pangkabuhayan, sa mga advokasya, sa mga paglilingkod para sa kapwa, tulungan mo kaming magkaisa sa layuning makapaglingkod at makapag-ambag sa ikabubuti ng marami. Sa mga oras na may mga isyong panlipunan at politikal, bigyan mo po kami ng karunungan upang harapin ito ng may respeto, pag-unawa at kapayapaan. Huwag hayaang magkakaiba ng opinyon ang maghihiwalay sa amin, kundi gawin mo kaming mga mamamayan na handang makinig, makipag-usap at magtulungan para sa ikauunlad ng aming bansa. Huwag mo pong hayaang manaig ang inggit, kasakiman at pagkakanya-kanya, kundi itanim mo po sa aming mga puso ang malasakit para sa isa't isa. O Diyos, turuan mo po kaming maging matatag sa pagkakaisa kahit may mga pagsubok at kahirapan. Sa mga oras na kami nasasaktan, nawawala ng tiwala o nadadala ng galit, hipuin mo ang aming mga puso at paalalahanan na ang tunay na pagkakaisa ay bunga ng iyong biyaya at kapatawaran. Ituro mo po sa amin na hindi madali ang pagkakaisa,
na nangangailangan ito ng sakripisyo, pag-unawa at malasakit. Ngunit ito ang daan tungo sa kapayapaan at tagumpay na hindi nawawala. At higit sa lahat, Panginoon, gamitin mo po kami bilang ilaw at asin sa mundo. Mga tao na nagpapakita ng tunay na pagkakaisa sa pamamagitan ng aming mga salita, gawa at halimbawa. Naway makita sa aming buhay ang kabutihan, kapayapaan at pagkakaunawaan na nagmumula sa iyo. Ipadama mo po sa amin na ang aming pagkakaiba ay hindi hadlang sa pagkakaisa, kundi isang biyaya, isang paalala na bawat isa ay may kakayahang mag-ambag sa kabuuan. Sa bawat hakbang, O Diyos, Ikaw ang patuloy naming maging gabay, lakas at liwanag. Sa iyo po namin isinusuko ang lahat, ang aming sarili, aming pamilya, aming simbahan, aming komunidad at aming bansa. Pakaisahin mo po kami ayon sa iyong kalooban at turuan mo kaming magmahalan, magdamayan at magtulungan, hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa iyong pangalan at para sa ikaluluwalhati mo. Ito ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus, ang prinsipe ng kapayapaan at hari ng pagkakaisa. Amen. Aming Diyos na buhay, mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo ng buong pagpapakumbaba at taus-pusong pagsamo. Kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan, pitpit ang aming mga hinaing at dalangin para sa pagkakaisa sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming mga komunidad, at higit sa lahat, sa buong bayan. O Diyos, sa bawat araw na lumilipas, nakikita namin ang napakaraming dahilan kung bakit napakahalaga ang pagkakaisa sa aming buhay. Subalit, hindi rin po maikakaila na napakarami ring mga hadlang, mga tampuhan, mga alitan, mga hindi pagkakaunawaan, at mga pag-uugaling hindi pagkakaintindihan. Kaya naman, Panginoon, hinihiling po namin ang iyong tulong, na ikaw po ang magbigay ng kababaang loob at lakas ng loob para aminin ang pagkakamali, humingi ng tawad at handang magpatawad. Tulungan mo po kaming huwag hayaang ang mga maliliit na bagay ay maging ugat ng malaking hidwaan. Pukawin mo ang aming mga puso na hindi man lalamig, kundi laging handang magpakumbaba at magbigay daan para sa kabutihan ng lahat. Panginoon, lalo naming idinadalangin ang pagkakaisa sa hanay ng kabataan at mga bagong henerasyon. Sa gitna ng maraming tukso at ingay ng mundo, turuan mo silang makita ang halaga ng pagkakaisa na hindi sa pag-aaway at paglalaban-laban. Natatagpuan ang tunay na tagumpay, kundi sa pagtutulungan, pagkakaintindihan at pagdadamayan. Ipaunawa mo po sa mga kabataan na mas mahalaga ang pagkakaibigan at respeto kaysa sa pagiging sikat, ang malasakit kaysa sa pagiging makompetensya, at ang pagtutulungan kaysa sa kanya-kanyang interes. Gamitin mo sila bilang mga ilaw at asin sa kanilang henerasyon, mga kabataang magdadala ng pag-asa at pagmamahal sa mga kapwa nila kabataan. Sa aming mga simbahan at mga ministeryo, Panginoon, naway patuloy mong patibayin ang pagkakaisa.
Sa tuwing may mga proyekto at gawain para sa iyong kaluwalhatian, huwag mo pong hayaang manaig ang personal na agenda at inggit, kundi maghari ang espiritu ng pagkakaunawaan at pagtutulungan. Sa bawat gawain, O Diyos, ipaalala mo sa amin na hindi ito tungkol sa sariling pangalan, kundi sa iyong pangalan. Turuan mo kaming makinig sa isa't isa, magbahaginan ng kaalaman at magpatawad kung may pagkukulang. Ipaalala mo po na ang aming pagkakaiba-iba ay hindi hadlang, kundi bahagi ng iyong plano upang magkaisa at magtulungan bilang iisang katawan ni Kristo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.